So what's up guys, I'm CM and we're back for another Beyblade video. Let's go! So, our bay today is walang iba kundi si Diablo Nemesis XD. So, ayun siya. So, ito si Rago. May kita nyo naman is yung iba niya pang features dito. So, ito yung mga parts niya. So, ano pa hinihintay natin? Buksan natin agad to. So, syempre, ito yung launcher. Yung mga parts, yung pinaka-bay. So set aside na naman natin ito. So ito na yung pinaka-bay. Yung so makikita niyo yung sticker niya. Iba siya sa ibang sticker sheet na binibigay. So ayan siya. So, syempre yung 4D tip ni Diablo Nemesis. So i-explain ko mamaya sa inyo kung paano gumagana yung tip niya. So buuin na natin agad tong bay na to. So, papakita ko nga pala sa inyo yung iba't ibang parts ni Diablo Nemesis. So, ito yung mga parts niya. So, yan siya. So, bago pala natin buuin to is magpa-proceed muna tayo sa stickering. At magbabalik na lang ako after ilang segundo. So, let's go! Ito na yung final product ni Diablo Nemesis. So, ayan.